Guys? Welcome to my vlog. At kung nagtataka kayo kung bakit wala si Mark, kasi may pasok siya guys. Kaya ako na lang mag-isa mag-vlog. At ang vlog naman na to ay simple lang kasi ang title nito is My Favorite Vlogger. Ang favorite vlogger ko is ang Jamil, si Nay Camille and Kai J Sam. Kasi ang gaganda ng vlog nila, tsaka marunong sila mag-prank. Tsaka lalong-lalo na si Kai J Sam, puro successful ang prank niya kay Nay Camille. At syempre, ang unang nagustuhan ko din kasi yung nag-everyday vlog sila. Tsaka mababait sila guys. Yun lang. Pangalawang favorite vlogger ko si Ate Zainab Harake. Kasi si Ate Zainab, nakikita ko sa kanya na matulungin siya guys. Like yung vlog niya kahapon na kanina ko lang napanood. Kasi tinulungan niya isang magdi-deliver pero bike ang gamit niya guys. Kitang-kita na ninakawan siya ng cellphone at biglang pumarurot agad yung motor na nagnakaw sa kanya. Kaya nakita ng mga taga-sebe ito sa post. At saka tinulungan nila, nagambag-ambag sila at tinulungan nila yung lalaki guys. Kaya sana all kagaya ni Ate Zainab na matulungin. Tsaka nakikita ko sobrang bait ni Ate Zainab. Sana ang third is si Ate Rana Harake. Kasi guys, kaya nagustuhan kong naging favorite vlogger ko si Ate Rana. Kahit bago-bago pa lang siya. Pero ang dami niya ng subscriber. Kasi kagaya niya rin si Ate Zainab na sobrang bait. Sana lahat kagaya sila na sobrang bait talaga. Nasasaluduhan ko sila. Hindi naman ako lang yun, parang iidulo ko silang maging yung magaling silang vlogger. Tingnan. Yun lang guys. Guys, and ang fourth is si Ate Alex Gonzaga. Kung nakakapagtaka guys, marami akong favorite vlogger. Kasi guys, ang ginagawa kasi guys, yung nanonood lagi ng YouTube. Pero sa mga favorite vlogger ko lang. Kasi guys, si Ate Alex Gonzaga, feeling ko matulungin din siya. Katulad ng iba, sila Ate Zainab at Jamil. Syempre, maganda din si Ate Alex. Super sexy niya. Sana all. Ang pang-5 is Ate Sashna Laparan. Kasi guys, kaya naging favorite ko din si Ate Sashna kasi lagi akong nai-inlove dun sa vlog nila lagi ni Kuya Jomar Lovena. At syempre, favorite vlogger ko din si Kuya Jomar Lovena kasi nga super nakakatawa yung mga vlog niya at ang mga team horror syempre. Si Ate Sashna naman, mapait siya na sexy, magaling siya mag-TikTok syempre, at super ganda. Sana feeling ko rin mabait si Ate Sashna kahit di ko pa siya na-meet up. Sana yung mga favorite vlogger ko is ma-meet ko someday. And guys, kung nagustuhan niyo yung video na to is mag-like po kayo and mag-comment kung anong gusto niyo ipagawa sa amin ni Mark. And syempre, bago niyo tapusin ang video na to, mag-subscribe na kayo guys. Huwag niyo kakalimutan and mag-share. And click niyo yung notification bell para mas update po kayo sa i-release namin vlog. Thank you!